going to do some unboxing of this washing machine from fujidenzo. Kinedit card ko lang muna to guys kasi para yung payment niya is by installment. So 0% interest siya sa SM Appliance Store. So hirap akong buksan siya. Siya kasi yung washing machine ko na nag-serve for almost 3 years. So, ito na. Nanan ako ng aso. Ayan. So, ito na yung washing machine. Tol yung aso. So, kagandahan kasi nito is ayan na. Tada! Ayan na siya. Coveran ko na muna siya ng plastic. As you can see, super chic and super stylish yung washing machine na napili ko. So, it only cost me nasa 6,300 pesos. Meron siyang air dryer and meron siyang yung syempre of course yung washing machine dito. Tapos kasi ditong clip is din demo doon sa mall kung paano siya dinemonstrate sa akin. So bali, pagkakaiba nito is as compared sa ibang mayroong mga dryer. Diba kasi yung dryer pag katapos mayroong pang natitirang mga wet parts ng clothes. Ito kasi, though hindi naman 100% tuyo na, meron siyang conduction ng heat. Ito lang yung meron dito sa fujidenzo as compared sa ibang appliances store. So, pag yung appliances kayo, just pick yung mga kalidad, high quality, tapos low maintenance. Tulad itong fujidenzo laundry wash with air dry. Ayan sir, sa wash. Then yung spinner. Sige, expose. Spin. Yung sa wash then spinner, sabay siya. Pwede pagsabayin. Pwede pagsabayin, pwede hindi. Etong spinner dito to, no? Ito yung spinner. Control. Okay, dito yan. Ito yung sa washer. Ito wash. Ito kung normal or soft, or kung ma-drain siya. Kung wala na nga talaga siyang kasama,